Ang hirap-hirap. Edit! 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 Don't forget to subscribe. Isang mukbang yung gagawin natin kasama ang mga famous Sid, Hi po! Jazz, and of course, Princess Sarah! And yan sa mga kalaban na. Ika nga para siyang kaninang ganito. Bakit? Bakit? Mula din to ang kanyang hair. Ito ba yan? Ulag to! Akala ko gusto ibaon. Kakain tayo ng pagkain mula kay Mylas Shawarma. So, ubusin namin itong mga kalabida. In 1 minute? Wow! Yung una nating titikman ay itong samosa. Ito mga kalabidabs, ayan, samosa. Hawakan ba natin? Ganito guys, ganito. Amoy pala na. Kasi ito daw ay from India. Guys, meron Actually talaga, gawin natin, ibubuhos lang natin ito. Okay. Ay, nauna Wait na. lang. Sabay-sabay tayo. 1, 2, Ganito mga pagkain. So, ganito ang pagkain yan. Ito yung mga pang-social talaga itong pagkain. Tapos ito, nilalagyan daw nito. Ito yung parang cream. Ba't kinain mo na agad? Wala pa kang... Ay, wala pa ba? Talaga Gusto ko na rin yung kainin. Hindi, masarap din siya kahit walang sauce. So, ito ay, kahit ito walang ay, sauce. Promise. salamat sa sponsor. Nititikman natin. Mukhang masarap talaga to. Shocker. Anong to? Sauce to? Shawarma sauce. Ay, may ano siya, Wala beans. pang sauce, masarap na. Pero seryoso, So, masarap ito talaga. yung Pag tikman mo tong sauce, masarap din yung sauce. Uy, napula na doon. Ay, masarap pag Di may ba sauce. kita? Baka shishake. Ang sarap. Thank you Mukbang for gano'n. Mamayla sa yung food. Lalagyan ko din. Oh my God. Sarap mo. Yung sauce masarap. Wala. Ano pa masasabi mo? Ano pa masasabi? Ang sarap ng sauce. Uy, ang sarap ng sauce, sabi ko promise. sa'yo Mas Oh, masarap pag may sauce. Masarap na Masarap na kahit kahit wala. walang sauce, pero mas masarap pag may sauce. Tapos na-imagine ko ito pag sobrang init. Pero yun yung pinaka-special dyan sa samosa yung sauce. Ay, yung sauce. Ito, ano yung kasama Tsaka na to? ang bango. Grabe, ang laki ng ano? Ang laki ng ano? Ang laki ng ano? Ang laki ng Pwede cake. magpagawa ng sauce. Oo. So, pag nag-order ka ng isang bilao, May kasama. kasama na to? Hindi siya masyadong maanghang, tama lang, yung bearable yung pagiging manghang na. May sipa. Spell bearable. Basta may Ano sipa. Bear. Terrible. Basta may sipa. Bearable? Ano ba yun? Sarap. Ikaw, Madam Mitch, ano masasabi mo? Ano masasabi? Masarap. Parang talaga akong nakapunta dun sa India. So, para may sakakanta, no? Masarap talaga siya. Masarap, parang siya. Paano mo, Mitch? Paano yun? Inulit pa. Grabe, huy. Gusto ko iuwi to. First time kumakain. Pag nawala to, alam nyo na ha. Talaga? Hindi naman, nakatikim na ako ng iba't ibang Indian food. Tapos masasabi ko talaga na talagang hindi siya magpapahuli. Talagang hindi siya Meron naman pala magpapahuli. tayo dito reference eh. Page number. Reference ng Smart Padala. Get order na kayo. Kano ba to? So, ito Sa- mga anong kalabidabs na Facebook kung gusto niyo pong mag-order. So, siya ka Diyos ko siya, hindi mo man binigay sa Ayan. Ayan. Inauraw. Kasi siya, Ayan. pasok! Biglang pasok. Ayan kung gusto nyo mag-order. Contact Miles Arienda. I-PM siya sa Messenger. Etong samosa is 25 pesos lang po ang isa. Seryoso? 25 pesos. Siksik, liglik at At eto naman na shawarma guys, Di pa namin 100 pesos special. 100 pesos. Oo, ang special. Special yan. Uy, ang sarap. Promise. Sarap. Oo nga. Isa pa lang, busog So, ka ito na. 100 pesos pala itong mga kalabidabs. na shawarma. Gusto ko na matry sa shawarma. Oh, yeah. Sige, let's go. Wow! Ala! Nakakaloka! Oh my God! Ito, mga kalabidabs. Lusog-lusog. Hindi to pang isang tao. Correct. Isang tao yan. O, diba? Pang isang tao to? Meal yan. Murang-mura na pwede ka For mag-share. Indian food, 1 meal na yan. Good for, Hindi to kakayanin ng isang tao. Ang grabe. Magkano maganda? pinapabili. Tandaan. Diba? Ano to? Siyempre. Face ano? Ay, sorry. Face mask. Pero So, una ilalagay natin siya lahat Paano dito, ba? no? Paano Tama ba? ba? May tutorial. Ilalagay natin lahat dito. Papabilugin. Kapabilugin. parang Ay, parang ako Parang ginawa niya ginawa niya dati. sa'yo.
Pinabilog ko. Ganun ba? Paano ikot? Ay! O, ilingon sa camera. Sorry. Naraglag kasi. Pwede bang ganito na lang? Parang may pwede lahat ba ito papasok dito? Pwede ba kukuha na? Ay, alam ko na guys, may technique ako naisip. Parang ganito. Tapos, Ganito ha. Oh, 1, 2, 3. Oh. Oh, tingnan mo ha. Oh! Paano mo kakainin? Ikutin. Ikutin. Tulad ng ginawa sa'yo. Tapos kakainin ka naman. Siyempre ka kakain sa Oo, di ba? Ayan na. Tapos lagyan ng sauce. Ay, lalagyan pa rin ng sauce. Paano hindi ko Ang kayo ganda naman nung ginawa niya. Yan. Laki naman yan. Sige nga. Ito kaya. Ayoko talaga ng duck. Gets lang. Malit lang kasi ang mouth ko. What? Duck's the food? Ano ba? Bastos nyo? Tapos lalagyan. Pakambing nga ako Kamay. doon. Mmm. Oh, ganito, So ito, ganito yung ito naman ginagawa ang sa shawarma ano. ng Oh. Indian. Ganito. Dapat ginaganon. Hindi pa ganito pa, triangle siya. Ganito. Parang Ay, oo, ganito. parang ice cream. Yung cellphone ko pa yan maging shawarma. Lalagyan ito. Nabusan na. Lalagyan daw mo. Ala, Ano to, hanggang dinner na to. Go sit. Mmm. Natawid mo siya. Diba ba, nakakamay ko na. Extension po ng wrap. Yun. Yung kamay ko. Nakamukha ko naglaka. Di ba magandang presentation? Paano ang maganda pa Presentation. So ang content mo, mga different types of shawarma eater. May gahaman. Welcome, cheers tayo. Cheers! Cheers! At thank you po. Maraming salamat, Shocker Vlogger. Shout out again, Ma'am Myla. Yan, shout out Ma'am Myla Shawarma. Sarap. Parang ang sarap po isaw-saw mo to dun sa Doon sa niya. sauce. Ang sarap. Ano pa hinihintay niyo? Masarap, na. pero no? Nakakabasog talaga. Hindi ka nalugi ng 100. True. Pwede na pan-date. I-deliver ba sila? Oo nga, sorry. Ano yung Mukha ko. Oh my God! Wala ng voice. Wala na din. Hindi mo naman pati cellphone ko meron ng shawarma. Kasan yung mga bata? Dahil yung kabayo. Di ba ka magiging kabayo? Magimukbang. Masarap. Kapal. Dahil may microphone dito, no? Para narinig ko. ASMR, ano? I-ano na natin, sound effect. Halata naman, kitang-kita nyo naman si No. Talaga. Pwede na maging model. Ang dami ng libre, no? So ito, pwede ito Masarap i-ref lang talaga. para hindi makakulit. Sorry. Yan ang tutunggain natin. Oo, mamaya. Pero shawarma talaga perfect. Kami dakulaw man. Uy, naubos mo si... Masarap kasi. Pero ang dug... Ang messy ng mukbang natin. Oo, just like us, messy girls. So we are the messy girls! Ulit natin, natakpan ako bakla ka. 1, 2, 3, we are the messy girls! Magiging series ata ng mukbang to, the messy girls. Pasosyalan version. Pag umami yung views nito, tayo invite sa mga Wait lang! Dapat pasosyalan ng... ng kain. Out na ako ata. Sisid muna. Out pa sa sayang kumain. Pasosyalan. Okay, pasosyalan. Ito na ba yun? Social ba yun? Social. Louis Vuitton. Ako naman. Ba't nakikita? Ay, dapat nakikita sis. Ba't kasi may kasama tayong bulag? Ladies and gentlemen! Bulag ako sa pag-ibig. Naitawid niya. Namamaga kasi ang mata ko. Ayun, Kasi high blood. Gusto mo ba pag-usapan Hindi naman ito yan? nakaka-high blood, no? Actually, oo. Oo, be. Kasi ito sa ano. Talaga. Nurse niya, may nurse tayo dito eh.
May gulay naman. Huli ka sa camera, sis. Thank you so much po sa pagsama sa aming mukbang. Ayan. Of course, again, thank you kay Ma'am Myla Shawarma! Thank you so much. Mamayla, shawarma! So yun mga kalabidabs. Sabay tayo doon. So thank you mga kalabidabs sa pagsama sa aming pamukbang, and also maraming salamat sa Myla Shawarma! Kanya-kanyang ano? Kanya-kanyang pahayupan. We would like to thank the following: Viento de Mar Beach Resort, located at Bacacay, Albay; Myla's Shawarma, located at Bigaa, Legazpi City; Artful Wave Cakes and Crafts for customized cakes, cupcakes, and other artful crafts, located at Buraguis, Legazpi City.